Lab, sakay ka dito, dali. Lab, sakay ka dito. Sakay ka dito. Sakay dali. Yan. Sakay ka. Ay, ano ba? Ang laki mo. Uy, alis ka dyan. Parilin mo. Parilin mo siya. Ba't ako? Kung nga driver niyan eh. Taxi ko yan eh. Oh. Wala na. Ang bigot niyo oh. Mga sutaloy. Kasi nakasakay dyan. Ano, pinagkakagawin mo ng taxi ko ah. Kapit lang, wapa. Ayun na oh. Pinag-aawa yung taxi ko. Alis na ako. Putakin ng bigat. Let's go! Bro! Dito muna kayo, hanap din kayo na itong card. Sinong babalik siya ito? Hindi tayo pala dito. Sinong babalik siya? Hello? Hindi nakasunod ko. Kaya naman dito, ano pa natin sila? Silang dalawa. Nago taxi natin dito. Taxi mo. Ayoko doon ng bank. Nakakagawin sila ng ito doon. Yan ang mali. Hindi tayo punta din. Oh. Uy, kala ko dito na.
iba naman, alam, bilhin natin yung metro, o bayaran mo. Meron. Nasanay din na kain. So, nasanay na yan. Fine. Meron. So, now, yun niya kasi ito, nakikita mo, Netflix. Hindi wala na kung wala. Kaya ano, Netflix yung sleep. Okay din, okay din. Ano, tara dito, tara, sakay. Ano, tuloy ba ako? Aray, bago. Tawag dito. Mga tayo dito, isang binabarik ako. Kaya pag sila niya. Uli ka ni Lord. Kaya pasok ka na dyan. Ito, oh, may araw na nga. Pasok ka na dyan. Di ba yung taxi ko ah? Ano ba yun? Pareho, ayun, nagsasabi na ako. Siyempre, oo, malay mo, paano tayo? Meron, meron natin. Sabi na, di pa makuha. Ito pa sa bulit ko. So, kami, ano ko, kung meron ng photo, sabi ko, upusin ko. Tamo nga kung tinutulong ako, nakaupo nga, oh. Oo, ano, ikat na ano ko. Pero wala, meron. Alam ko lang. Dapat pala, dito natin sinukat dito. Ibang ulit. Ano sabi ko, no? Di pa din ko nung ano, kung sugat. Eh, may babang Sinisindano, oo, well, oo. Katulad, malay ko ba, malay mo,
Malay mo, pwede ko. Siguro nag-iisip, kaya matigas. Baka, baka, ayun, ayun, iba na yun. Sakay, ayun na. Sakay, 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 sakay. Sakay. Ano, bigat na ito. Ay na. Hindi ko gusto. Bigat, bigat. Iniwan sila dalawa. Kasi paano na yun? Pag pinay nakakano, siguro, gagawin bigat. Sabi nyo, ay ko, puta ka na. Ang dami. Ikaw, babalik yung sarang ko. Gusto mo, Sarah, ulit na ni Lord. Ito, makakain ng dalawa. Tama kayo. Ayun, ano? Ayun, tubig ko. Hoy! Ayun ang dapat siya. Huwag bigat na. Lolo, sakyan ko. Sakyan ko. Wala na. Wala na. Wala na. Basta nga lang tayo lang. Basta na, bye. Ayun na, okay na. Oh, matanggit na ko yung Sara to. Sara to, sabi.
malayo. Patayin mo, Sprite. Patayin mo. Eh, kuha kayo dun isa rin. Ano ba ni ano? Point. Dun. Ito, tara. Dito. Kasi, nandito lang yan, oh. Wala. Lagi, ano, ayan, kinuha nung nakaganto rin. Oo, nililipat. High park. Nakikita mo na lang yan sa taas. Ano to? Mukha ko bago. Mukha ko bago. Punta kayo dun sa park. Hanapin ko lang po sa ano.
tayo. Ikot tayo. Nakabali lahat. Wala tayo. Wala tayo. Ikot tayo ni Pari. Ano ba doon? Ano doon? Wala tayo. Ano tayo? Ano, bike ko? Ganun ulit. Bike ko ganun. Bike na lang. Ayan mo. Okay, pinag-pinari natin. Ayaw na to. Bagay nila. Di makasakay sa mga taga. Tapos parang ano nung, parang puno ng ano, ng ibigda muna, no? May palpas lang eh. Parang, mas ano na 23 sa atin yung sa atin ay lang. No? Wala. Wala. Kaya gusto natin, ano, hanggang 23 lang. So, itatawag ko rin. Pag pinala ko, ay, hindi na-switch. Pag nakakatin. Siguro wala, no? Wala. Lumipad yun. Lumipad yun. Kaya doon, pag nag-area ako, wala na ako, nasa ilalim ko. Ginagawa, sabi ko, madalas eh.
One. Di mo ito pa lang ba? Kaming dalawa. Eh? Kaming dalawa eh. Ay, dito. Lahat dito. Dito. Dito.
ginagawa nyo? Ginagawa nyo? Ay, baba muna kayo rin. Baba muna kayo. Ginagawa ng ginagawa. Kasi, ikaw pala nagsabi. Wala armor dito. Ano, Pilipino. Dito na lang. Ano, ay, tumigil na lang. Talaga ako. Sa kabila. Sa kabila kasi. Oo. Tinabagan na. Tinawag siya eh. Tinawag siya mag-drive. Ginagawa yun. Kabila kasi dito, tuwan mo alam. Dito sa kabila. Dito, dito may kayo. Dito may kayo.
Kukunin ka talaga ni Lord, oh. Sunod ng sunod sa atin. Kaya pala dito mag-lean. Yun na. Ibu ko man siya. Ito sa iwan. Makuin kita guys. Bilyan on. Pala ka, Adeloy. Bilyan ka. Wala ko Race. bilyan on. Mag-race, na ako. Marami. Tayo na ako ang pulan. Pag-race. Nandun na tayo. Wala, bago. Ang bilis nila. Wala, ang bilis nila. Wala, ang bilis nila. Easily. Expert driver. Kaso, ang pangko ko paglaw po sa nabaga, sa tuwa. Di mo, malat na din, pag-wake up ko nito may di ko Talaga sila tayo. Ba't saan nila mabilis sa atin ng bagal? Sa kanila daw, 23 yung max speed. Kaya natin 19 lang. Hindi. Kung yung card eh. Ba't naman yung tao na, sir wala na ako. Sorry. I still loving you. Second palo. Sisiling palo na may palet. Ulo na lae. Oh, bakit? Oh. Panis ka dyan. Silo. Hindi gitna. Oh. Basic. Ay. Oh, gitna. Oh, ayan. Oh, magreklamo ka pa. Oh, gitnang gitna. Ayos na ayos. Oh. Ayun oh. Parking. Nahihibang sila pag liliko. Paano inaamoy mo dyan? Mas na sa araw, Joseph. Oo. Ah. Ginawa ni Lord. Tapos, sabi ko, pasok ka na kaya? Pasok ka na natin. Sabay mo rin. Libre mo na. Libre mo na. Libre mo na.
Naalala kita. Inano ko, tinan ko yung yung kahapon. Gago yun yung kahapon. Pinag-baril ako nun tapos sabay Tapos nagpakita ako yun. Mabilis to. Wala. Wait lang. Hindi pala ako makakaano. Hindi ako makakalaro kasi iba ako. Trying to client ulit. Ako dito. Client na ako eh. Kapag gusto ako, iba. Kailangan ko ulit ako. Hindi ko makakapasok. Hindi naman
Kasi
Bibigyan lang. Pag ano, kunwari, kakapasok ko pa lang ng server, eh, di ba, magre-respawn ka. O, tapos may babaril agad sa akin. O, send dun sa Stisa. Ay, Stisa. Justisya. Sa Justisya. Kaya mo sila. Hindi naman nila ako kaya eh. Di nga. Bakit? Kailan kaya ulit tumubuhay na XBR? Wala naman ulit eh. Tapos, kinawawa siya. Ganyan naman talaga mga stars eh. Pag napahiya sila, nasasabi nila, may lang. At wala naman. So, wala nga tuto ko dun sa ganun eh. Kasi dun sa ganun, pati pa lang, pati pa naglalaro dun. Ganun kami pinakamatutos dun. Kung papasok ko. Ako nga promise, nung pinakayos ko yung ganun. Kasi yung ano dun, yung art doon, sa yung yung ba yan? Sorry na, pag-isip na lang ko. Tapos, yun na, pag-paulit yan.
Wow. Kung gusto ko, hindi ka nakarash na kita. Kahit mag-lock din ako, dito lang ito makapalagay. Sorry na, hindi ko naman nakikita kung sino kalaban mo. So,
pa ako sir. Oh, lalaro ako ng Crossfire. Sila rin, sila, ano, ano, habang hayo sa akin ng Crossfire. Natalo pa ako. Good, wala ko naman. Ako isip-isip ko mga pinatakan kong laro FN, ROS, Call of Duty, Crossfire, mga ba yung isa? Pwede, Roblox. School na po. Sabi ko, ako sa'yo kung paano, tutunan ako sa'yo kung paano yung pagkakabasi muna. Tama? Yung macro. Tama.
NBA na sa akin siya. Yung mga Saan ba to?
Sino ba yun? Try mo naman. Saan madami? Okay. Ako kasi, ito malapit sa akin, tapos, tapos sinusunod, tapos ito, yung alay ko pa, eh, binibulot ng product ko, tuturo ko, yung bakit. Isa lang ang kapal. Bakit ito? Malay mo, pogi ko. Pogi yun. Pangit. Wala tayo. Pogi pa. Yun. Pa. Bakit? Buhay mo ba? Buhay mo? Oo. Ano? Yan ba yung friendly mo? Ano naman talaga ng friendly mo, Biwan? Ang mag-copy mo lang, crush mo din. Ha?
gamit mo sensitivity. Ano? Camera. Ano? Buhay ng sarili ko. Bakoy na ng sarili ko. Oo. Hindi mo. Ang lakas ng puso mo. Sabihin mo. Ang talino mo. Okay? Kailangan ko matuloy kapag kapag ako nga mag-down, siguro mag-order ko pa. Ulit na oras. Ano, screen, ano, malayo. Ano ka dyan sa smell mo? No? Oo, pag ano, Tissue ko, please. Pixie ka dyan. ano? Okay. Ang gusto mo sa ulo eh. Napasok. Tamad. Amoy sila yan.
May batag ah. Okay. Nag-init kang tubig. Daan. Karikos ka. Basta po balik eh. Then, jambo. Nakabakal ka na? Yun na. Kain na. Sino? Iya. May isang palig eh. Daan. Ha? Wala ba kalala sa mga natin? Buti nga kayo, yan lang ginagawa niyo eh. Kasi sa amin, actual. Tapos kami, pag sa AF namin, kapag di ka nakapag-resign, Boboy, naman lang huli ka na umay. yun. Magdagami ka sa oval. Dalawang ito. May ka. Kasi push up ka pang 10. Minsan kasi tinatamad talaga ako pumasok eh. Kasi yung ginawa ko si mount. Bago, nakakit talaga yung mata ko. Para ko Makakang ka na sa dito. yung ano naman, favorite kaya ako nun, kada mo, Ganda yung trabaho. lalo na si Lola. Maabot. Ang inamin niya nila mama, Ano oras pa? yung mga lupa, saka yung mga tiklot, Baka mo yan maabot na. Hala iyo sa trabaho. pang yung mga tiklot na lupa, kahit kaya pa naman. Kasi si Lolo kasi, hindi, si Lolo kasi, ulila yun si Lolo. Kasi, ulila yun si Lolo. Parang nawala. Si Lolo, makakapit dito pa na. Mayaman. Tapos, wala. Kaya, kailangan kasi matagal ko kaya hindi na ako mahal sa gobyerno. Kailangan ko lang na ulo baka daw maabutin ng buong makakakuha ulit. Tapos yun, may pinagbahagi yan sa mga kumain. Siyempre, kami apat na kaming anim na magkakapatid lang. Akin, basta, maghati ko doon sa lupang bigyan kami ni Mama. Noong may punta ko, yung kasi tumira ng punto eh. Kahit parang siya, sobrang karawang pala lahat. Matik pa sa mundo kayo. Sabi ko nga eh, bakit
Sabi ko, bukod ba yun? Ayun, bitaw. Bakit? Bakit? Bakit ang tamaan niya? Hindi. Hindi, ito okay. Diba? Gaji, nakaka-doot. O, edi-pad mo ngayon rin. Habang nakakawag pa ako ng basic. Ano? Edi, wait lang. Okay lang. Ito ba itong mat? Itong Wala mat. pa. Parang Olympics. Tayo kasi ano po namin. Okay. Basta, i-search mo sa macro gamer. Then, scroll down, hindi na nakalitong version. Join yung taas dito ka sa version. Tapos, natin mo yung setup MSI. Tapos, binutin mo yun. Okay, para downloading. Tapos, then,
Or, tulungan na lang ako. Tapos, I do I started for mga number. Gagawin mo lahat. One. One lahat. Tapos yung lalabas. Oh, tama yan. Tapos, okay. I think, kung mo na lang yan, wala akong lalagay dyan. Okay mo lang. Hindi pa yun sa phone. Nata-off ka na? Oo. Sige na. Off Pauli na. ako. Hindi pa man. Ay, mo. Kaya ka naman pala nakakapapa eh. Kaya natin lang. Iba kasi sa amin, kita mo naman, ang bilis ng mga makro namin. Yan, ang bigo, ito gumagana. Ginagana yung mga kawakan. Hindi natin sa akin. Yan. Yung akin na ka. Kapag naano pala, hindi pala ito nakalagay dito sa likod ng pagkalaki dito. Hindi na nagpalog sa pangaya. Hindi na nagpalog sa pangaya. Tumago. Oo. Ay, dahil dinala din niya ako. Kaya, ano, Daon. Kaya din siya. Ha? Hindi kaya nag-aakit. Pag ang may na lang. Pag ako umaga, parang Ha? ano pigil ka para kahit ano pigil ka na. Pa, tungkol sa imo 500. Pag dahil, ay, rat mo. Mahal mo. So ayun sa sa kanila. Wala man kitang kaganan. Di ka man naghahanap yung maray ng anuhan ka. Oo. Hello. Bakit kinagay 5,000 ang puta? Sabi ko baga sa imo, ano kita, pwede man kita duman sa, magkaiguan ka sa diri ng harong, duman. Tapos darang ta na suayan. Napagkailangan maapot sa na pwede magdala kay ayam. Pag yan nagtubod ang sa diri ng arong dahil magdala, malipat ka, mahanap ka. Ito pag kaya kita, nakakunya kita ayam kita, tapi sa diri kita harong. Ito. Yan, ano kita ki. Harong. Sa diri mo arong, ngayon pwede, hindi ka man ma-kunya na, markila ka.
Tapos sa diri mo lang ano baka no. Aram mo din, so tong ano ba gani? So, ina na to, sarong ayam duman na lalaki. Pero may buot. Ano na so ay So, pinanautan na, pinadarata sa ano. so lagi arin duman. Si Magkama Seto, bagay. okay. So, mag-ina, Gina ko din. nag-ina nga niya ako. So, ina, ay so, ake. Sana man sabi mo ini. Pigbakol ko si Chuchek, arog niya ka ano. Pag bigbakol ko, arogon niya ako ka Sa ano. dami video. Yan. Pwede kita yan. Yan pandua na. Hindi ko man nabigyan. Ang sabi ba doon? May, balo ko man sana. Ang dami na bukol. Dahil ano, dumahan, Binagyan. dahil naghahali sa sa piglilinigan ko baga. Sa piglilikat siya. Sabi, ano, harangan mo. Silent pa rin. Pag nagkaon nga ni ito so, ina, dahil siya makakaon, pakaunan na ito. Kailangan mo sa kapigis ko rin. Pigtaram ko na sa inyo. Kung inistorya mo ko dito, dito sa pagkaroon. Nagano ko taga sila na 20 mil. Pigtaram ko na sa inyo. Kung ang 20 mil ang pagkirambulan, eh yung makawa, pwede ka tutusan mo gano'ng kayo. 20 mil. Dahil mga 10 mil, mga 7 mil laro sila. Pwede. Pigpa-stay ka sa harong, dahil mabuk mo man na. May kwarta kita, tapos mag-isip kung ano ang dapat gibon. Sige mong laog, sige mong laog. Sige sa'yo. Sa trabaho. Anong gibo? Sige na, isip kita kung ano ang dapat gibon. Gano yan? Hindi man ako nagtatawa. Wala, naghahanap ka sino makatapos. Baka hindi mo in-okay. Okay mo kasi. Mag-iisip kita kung ano ang dapat gibon. Dapat nakaganyan. Nakataka ka na? Hindi ka nakakaisip na. Mag-iisip ka na. Pag ano mo na, ano ka na, tamahan o ka na sa Gulo ko Hindi daw. naman matawa ko. Yan nga ginagamit namin eh. Mahalit na bang kita dumas? Nagtrabaho ka para mahalit. Ito man ito. Sunga-sunga ka. Hanap ka sa trabaho. Paano ang paghalit? Hindi naman. Dapat mga yeah, dinabangan ni Robin. Diyan. Ano, tawag niya? Ako, nandito yun. Okay, ay, nang ano ka. Ay, sagot niya. Ay, na lugar. Sa Manila, Manila. Kino na ito? Ako dinabangan ni Robin at nasa Adi Robin. Ako rin sila ni Robin. Ako ni Robin.
Paano ang pagkakagalit ka? Hindi mo na kung nanalig mo yayo. Yan, pag nauna, alam mo, padala sa lakada, nauna. Hindi mo na iulit dapat na nanep ka sa pag-alo. Sa ibang nagahap. Delikado ba? So, kaya. Yung parabat mo na sa lakada. Buwan. Pero pag dinayot, pinatong ha. Pag deliver, pinatong ha. Hindi mo na dapat. Tutong-tutong baka. Sabi. Pag makaklan, wala ka. O, so ano? Kulaan na. Wala ko na. Iyan mo ano. Narinig ka. Ang pinaka-maganda para bata, kaya naman, kung ang galing ako marami ang tigit ng mga para sa pagkagulang, sarong bulan pa. Kaya yung magalutan, dahil kapit katak. Dahil kapit katak baga. Kaya pa natin ako pa nagalutan. Kaya na po na nagyaraman.
Siguro mabagal ang pagkama.
lima. Puro kami. Hanapin. Ang unang picture natin. Mag-release. Ito may isip natin. David. Itong Johnny. Mag-release na kami. Itong kahit na sabi yun nga yung ano, yung time na nakilala kami. Oo. Ito yung time na nag-train kami ng sabay. Yung time palaban namin sa sabi ko, alam mo ba kung sabi ko, ama, uy, baka sa kanil ulit. Oo, di naman ako masyado makulit sa Guru, asaan naman? Great kami hanggang sa, ano, nagkaayaan na, ganyan. Kasi hindi talaga ako sa kanila namamansin nung una kasi nga ayoko nang ayoko nang may gumagabay-gabay sa akin yun. Tapos hanggang sa si David ay si Reyna nagsabi, Sage, pa-accept ako sa Roblox. Sabi ko, sige, wait lang. And tapos, si David din nagsabi din sa akin, ako din, Sage. Sage kasi tawag nila sa akin. At sabi niya, ako din, Sage. Accept ko din ako. Kasi ano din, ako din Maria, ay ako din Sage. Tapos, add kita sa PC, tapos binigay ko yung name ko sa PC. Tapos yun na, nagka-add na lahat. Yun, nabuo na yung kalbugang. Bro,
nakilala? Di ba? Kasama mo yun si ano? Ayan, sumama yun. Sa madaming babae na lang yung naka-open. Tapos, nakabisi lang. Tapos, sabi ni Ray, Sage, ang ganda ng boss ni Sage yung sabi ko, sino? Kasi di talaga kita napansin nun. Tapos sabi niya, doon sa may, sa may foods, isang yun. Tapos, sabi niya, hindi, balik tayo doon. Ano, kausapin mo lang. Try mo kausapin si Moses. Sabi ko, sige ka kausapin pa. Pag eto, hindi fit yung Moses ka mo, dyan naman kita. Sabi ko sa akin yan. Sabi niya, sige. Nung pinausap kita, tinatawag na kita. Sabi ko, uy, last. Tapos, sabi ni Ray, banatan mo kaya Sage nang makita mo kung paano inilit. Ayun. Hanggang sa banat sa'yo. Hindi daw tas tawa. Natatawa. Well, corny daw. Tapos, tapos na sabi ko, bali, nakakapali, tapos sabi ko, wala ka na, o bakit? Hindi niya ako sinunod dun sa may foods, maririnig ba niya boses mo? O. Hindi naman kasi, busy talaga ako nun sa kalaban. Talagang palong-palo ko sa kalaban nun. Gusto ko talagang pakin. Na kasi nun may random ako, kaka-respawn. Pinagbabaril ako dun, hindi, yun, galit na galit tuloy ako dun. Tapos hanggang sa sinabi ka sa akin ni Ray, ayun, nawala yung galit ko. Kaya nga, di na kahit binabaril-baril ako dun, di na ako tumalis sa may tabi niya. Kasi kinukulit niya kita kasi. Bakit? Oh. Ano nangyari? Hindi nga. Sige, huwag na lang bakit kasi yun nangyari. Oh.
Hindi sabihin mo, huwag biwan sila ni Aki. Sabihin mo. Baka durugin niya ni Aki. Patakta naman na si Aki. Sabihin mo, baka hanggang Brookhaven ka lang. Pag natimingan kong nandun, sabihan mo, gagawin ko ng ilagaw, random ito. Ang guys na mabilib. Alam mo kung bakit ganun yon? Siguro naiingit lang sa boses mo yun. Siguro kasi yung boses niya, boses ragalgal. Boses kasi ragalgal yung niya, kaya nagagalit sa'yo. Naiingit sa boses mo. Wala, yun. Yun? Yan yung mga tawag na fake friends. So, binabackstab ka na. Look, huwag ka nagpag-sorry doon, papayag kang sorry ka doon. Hindi, kahit naman ako, gaganon-ganon ako, kahit 5 pa sila, wala akong pake. Sige, bahala kayo sa buhay niyo, basta ako maglalaro. Kapag ginambala ka, di palagan mo, kahit hindi mo kaya, at least kumalag ka, di ba? Alam mo, hindi. Okay lang naman kasi yan kasi sa Roblox kasi, hindi mo naman talaga may iwasan yung mga taong yung mga taong may hate talaga sa mga tao din. Yung naranasan nila kunwari, dati mabait yun, tapos pinag-random, tapos pinakstab, or yun. Yung mga naranasan nila, parang ayaw nila ulit maranasan yun, kaya nagkakaroon sila. Yung parang wala silang mapagsisihan, tapos kung sino na lang yung mapagtitripan nila, yun na lang sisisihin nila. Kahit ako, kahit anong trash talk sa akin ng nila, di ba sinasabihan ako minsan na kayo, bobo mo. Wala, di ako tinatamaan kasi alam ko naman na hanggang laro lang yun. Ayaw mo na. Hindi try mo kausapin na kung may galit ka talaga sa'yo. Dapat maging umano. Pag naglalaro kasi ng online games, hindi mo yun maiiwasan mga trash talk, mga nasigaw, kahit hindi mo yun sigawan, bigla ka na lang sisigawan. Kaya dapat pag naglalaro ko ng online games, always dapat tigasin ka. Kasi kung mahina kang like na-trash talk ka tapos tatamaan ka na agad,
Wala yan. Wala yan. Hindi ka tatagal talaga sa larong mobile. Kaya nga, karamihan naglalaro ang puro lalaki. Nakanta mo, yung kanina, yung zone, ay Sogo, yung no, na ng flip thrower. Di ba, pinag-trash na kayo? Tapos, hindi siya tinatawanan niya lang ako. Ganun dapat. Hindi sanayin mo yung buhay mo gano'n. Like, try mo makipag-trash talkan kila Ray, ganyan, pag mabubiwang kayo, try mo makipag-trash talkan sa kanila, ganyan. Ang bobo mo, tapos, yan. Hindi, yung parang sasanayin mo lang yung sarili sa trash talkan, ganyan. Kunwari, mabubiwang kayo ni Ray, tapos, sabihan mo si Ray ng 1v1 tayo, tapos with trash talk. Pero pag tapos niyo yung 1v1, tama na yung trash talk. Ganun. Sina. Diba? Parang ay, dapat ganun lang. Dapat ganun lang. Maging strong ka kasi sa play. Kasi kung lalambot-lambot ka talaga sa play, wala talaga. Promise. Iiyak ka lang ng iiyak. Promise yun. Dapat strong ka. No, Kanya lang, ako kami. Wait lang. Balik ako later ah. Gagawin lang ako.
Ano yun, sir? Ano yun? Manok? Ano yun? Ini? Ha? Mas kalapat. Kalapati? Mas po. Tapos itik. Pinuan. Mas karangan na. Mas ilan ako pinag-relax mo. Relax. Okay, tulad. Ano yun? Yan eh. Smoke. Tapos itik. Masak na nga yung kalagay dun sa MCB. Ha? Matatalo. Ha? Computer connected. Computer 1 has previous version 8. Caller. Good evening. Ano yun? Ini? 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 Nagkaroon ng computer digdi yan. Lumagana sa kabaka. Gulo kaya digdi. Oo. Caller. Good evening.
Ano pa ito? Manok itik. Ha? Sorry. Ini. Ano pa? Ha? Sira. Ano, susarong pupuntan siya na? Ikada boss? Takot ako punban? Tuwang pupunban? Hindi. Aray. Ini. Sorry. Ganyan. Hindi ka naika. Ano hindi? Ini. Ano pa? Ay, doon kalapate. Hindi, ini pugo. May kalapati. Sarap sana kalapate. Hindi ko na ini anong pugo. Ini kalapati hindi ko na ikang. Tigwa na sa taas. Yung itik ako. Pero ini.
Yun na eh. Dalawang kukunban. 20 ni. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Mangga kami din. Computer 4 still. Binitan din ang bigas. Nag-ano? Nagyaba? Computer 4 is still.
Ano kain sukante? O, sato. Kandila, tingnan mo. Sorry. Kandila. Hindi ko na ini. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. 2 dollar. Good evening.
So, way na pinaprint pag kukuhanin, 50 ang bayad. No, boy. Yan, si Jared. Then, nagalit na.
Nagugas ka na uwi na tayo. Iyon. Hindi mo mamaya, mama. Hugas na yan. Nilangaw na yan. Kaya tinata. Ano da ang ulam? Mabili na lang manok. Except na nabuboy. Nakulang pang maluto. Ha? Awan ko pere. Nakaka-relax. Magpila ka, siko. Ano yan? Oh, yan. Bunay. Yan na, di ba? Buboy. Itlog po kayo. 5. May itlog. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ano, gusto na balik dito? Pinainin. Hindi na Balik. Pero Balik! paano ka tinanong ako? Ano eh? Siya sa Mama, ano eh? Ano ito ang magiging? Ano eh? Ano siya? Masalo siya yun. Ano siya? Ino ang pinito ko. Ang score, 3-0. Ang score ko sa ano. Yung mga kapode, nag-relief pa. Sino ba agad sa kandila? Yung yung masay mas pa ng bakit. Yung tulo ni ko po yung bumulong na tulog ko na siya. At kulay lang sa pagkakawin. Durong lang. Durugin niya dapat. Durugin niya dapat. So kaya ko sa durug. Si Rose ko. Para dito ay ingat ko mali. Walang kay dugo. Minsan mo, hindi mo itong bone.
boy. Okay ka, paano niya? Tawag nila. Tawag nila. Ito, nakatawa. Nakatawa. Uy! Uy! Sa aga! Ako na nangyayari. Paano ng bibig? Ang bibig lang niya pala. So, oras. So, oras kang kang relo. Yung bibig lang niya. Agbo! Baugila! Agbo! Agayo! Dragon fruit! Nakakuha! Nakakuha mag-iring na dragon fruit.
Reference ako. Tulong ka, Udo. Yo! Sige ka. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Tulong ka, Udo. Udo, tara ka. Udo, tara ka. Ha? Tara ka. Ano si? Ano si ko sa? Tara ka. Kasa to. Benat. 5. Okay lang. Kulit. Ilan na naman nakakuha ni Drag? Murag, pero makas na tayo ba? Sige, sana. Umahapon ko. Pangako sa'yo. Sige, sana. Umahapon ko. Wala. Bakit? Nasa ko. Ano? Kamu. Kaya kang pangapit daw.
usual. Ha? Anday di kakao. Di kakao ko dito. Ay ano, sorry oh, napaka nasabi ni Mama Isip. Kami sipon magda kayo pa. Ilan ko sa tugaw ni Buko. Para po ino, ninyo, o paano, para po ano, kung sabi ko. Sabi niya sa kuya, wala ko ikaw, doon ko pala ako. Nagsuot pa ka. Wala ba ako sa puti. Ulit sa inalawag ko. Ganyan, masusaro. Kasi sino, ano, ang, ano yung, ang score niya zero, sa kuya tulo, nagpinto usually. Kaya, puti. Para, ano usually, pwede ba naman points? Hindi ka kahit kinaya ng relay. Kung hindi gamit ko po, hindi pa kita ko nagpapalit siya ng palit. Ang straight kayo niyo, no? Tingnan po sa nakansunod ko. Hindi ko kurang ko na sunod. Uy, wow!
Sa'yo ito. Oh. Dapat binalik mo. Computer 2 is still. Benta ka sa paligid. Tingko mapin. Sain. Sa tagapagpaglag ko, tol. Kasi baka nila ako malit. Ang po yan mo. Ano? Tapi yung digdig. Hindi pa pa kung ano. Mag-ispat siya ba? Ano na? Baka lumog, ha? Baka lumog. Baka lumog. Natalito. Computer 3 and computer 1 Mali change ba? places. Mali ba? Hindi mo siya piyo. Tapos malang pinawawala trabaho. Parang paligid. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, tapos nag-elevate. Malamang daw, nag-talk, kasi hindi ka nag-behave. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, tapos nag-elevate. Malamang daw, nag-talk, kasi hindi ka nag-behave. Anong bullshit na nangyari? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Sa pinagbabawalahan lang sa Pinas, ano ba kasi kanya ng nalaman sa batas? Ano pa harapan? Ano? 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 Sila Chiel, wala. Chiel! Ano? Ano? Ako. Ano? Oo. Maganda na lang, kita na lang. Yun. Yo! Ang pangarap ko, Paul. Landoy. Parang open ang lang. Pag-click.
Parang lagi na ako kwento ko. Bakit ka ba? Yan ay. Wala din. Ako grabo ko. Nakaka na dragon. Wala pa yun. Ano po? Mixing matado. Iwanan, tratan. Yung mga tao, may kapuso, sila, kasi mo. Oo, okay, mga tao, may sarong niya baka. Mga kanya. Ano, mga tao, sige. Ito yung mga tito. Nagpapos, nagpapos. Password siya. Lagi na. So, it was sa mga doon may kabaka. May nasabi kay, ang ano ba, ang anpil ba ang wave process ba ka? So, anong martial na atmax na may ang lalaki. Gugram ka. May kata nito tinapayan day, manaday. Ilo, ibigwa. Tinapayan. Ganun po, paano ko matapang ka? Susulo. Ano ba sabi na kahit tayo na pinakakapon tayo mo pa. Ako na po ano Salo ito mga ito gano'n daw ano may kawasan ka. Ako doon. gusto ka maalungkot ako ng core. Okay ko na Okay, sige pa. ano mo ninyo? O tama sa inyo yung badot yung mga magic mo sa nanong wala ka bulat pa ako. May mag-out. Rawan din sa Baby lang ka. Kabul ko man dumaan. Maka-baby lang. So, payo. Ano, tingin ako na ginagawa mo. Diba sa San Roque? Sabi ay pide, man duman nakakaano. Balik ito. Mas hindi ito. Hindi pa man duman ito playa. Panagdag ka na, panagdag ka. Kapag lumabas sa FBI pero Ito ako pinag-account na mga nilagay ako ako. Ay na ako makakalaban na yung account ko. Ako, ganun,
Nakakagulot sa ano ba ito pang yun niya. Wala. Diba ko sa lupa? Ano kita? Gusto ko lang malos na. Yes po. Ilaw. Pag-ibay na barang ini. Ilaw. Yun na yung mag-ano lamang. Ano, tagal pa naman. Magtagalog pa. Magtagalog pa. Okay lang. Pero, sisipin ba ako? Tutok mo ba? Daw siya. Tama talaga, orang eh. Ba't na maliit sa loob yan? So, 2% good. Apa na ka doon? Magtagalog na niyo. Ano na na, para yung si, ano, yung si Tagbukan. Ako na doon. Mismo sa ng babae na doon. Ito yan. Pag abot kami ng panlang, hindi panduwa na ako. Makawalan kita dikti. Pag, ano, pakita nun mo ka doon yung isang bigsi, so, bete, ang putang. timing ang susunod ng pandan. Ang bete, may tawag. Mata, puta kahit pag-ano, ano, Siya, dapat, ilang tigis ko lang baga. Okay lang, hindi. Ibig ko. Ilang ba tigis ko lang ay, pakita mo ang bata mo. Ikaw mga isanay ko. Tapos sabi mo kung may hangin, suhado, at tatama, ano na rin, yan. Kasi paano mo yung pinapun? Ay, Ikaw yung right, yung sis na yung nakakawan. My name is Ini, may isang background. Yan na! Pang, sinakyan sa kalangitan. Ano dadali? Masalsat tayo, hindi nung parang mo nang ako, ang namin sa lunan na ginagawa. Hindi, parang mo nang asa dito eh. Ay, namin din, nagawa na sa ito na yun eh. Like, ang namin sa, nagawa sa ito. Pero ano sa nga, May pera na ako. yung ano na ito. Hindi ko may pero mga ito. Mga galit. Baby, ikaw ang ganda. Alin? Hindi maninis, walang CEO. Kulang nga sa dugo. Nakuhaan. Yes, thinking like, so, whether it's what you how ang layo. At ang puma sa ganito din sa kada tao ng makalaban nila sa pinig sa mo ang layo. yeah. Yung box. Ang patiutak mo. Magi po. Ito.
Panalo. Hindi. Hindi, champion for the world. Mani, pak Hindi mo doon. Hindi, gusto mo na? Hindi, champion mo. Ito na, hindi mo doon. Ah, Ako lang, nakikita ko sa mga. Sniper ang sunod. hindi mo doon. Isang daw. Yun na, nakakawag na lang. Sound. Turn me on, my baby. STG, sila. God damn. Ito signal dyan, ha? Ha? Step current. I still... Ah! Ang pupuno sa labas. Nasa lambat ko kay Supis na napapal ko. Bili-bili. Bakit ang sabi na sigot ng mati? Gusto ka ni video? Goodbye. Makabulukan. Hindi nga ikaling ko yung ano ba. Bibili. Binibinot dyan. Binibili. Ako na tumulong siya. Binibili. Siguro na nandito eh. Ay, Ay, yung pero nagpapatro. Yun na. Ano? 96 bawas yung patros na. Ano daw? Palo yan, yung ano? Sige, kaya lagot na dyan. Ako lang yun. Kung dako. Wow, gusto din. Ang sarap-sarap na. Sage, Bayakalo. Ano daddy? Sikilala niya. Isang bayaran ka. Tatalo din. Binabagay niyo mobile na student ka so mas tao. Nakang part 6 pa niya. Part 6. Siguro, ito. Hindi ba gusto ng gawin ng model na yun? Dami na nagbababa. Part 6.
Cookie ka, cookie. Kaya, ano na po? Ha? Tingnan nyo. Pag-aan. Sarap araw, box lang. Huwag na. Pero Wala ko na. Ganti ko rin siya Wala ko na. Pero match ang pinag-content day. Wala na. Wala kang pinag-content. Yan nga, di ako iba na. Mawalo yun. Hindi kaya na. Sila na. Wala ka nung yakot. Ulit sila. Muna nga, di nga, nag-loss nga sa ako. Di nga, di yun. Bakit ko na nga doon? Yan, sa kayo. Ito na lang score ko nandun. Taga ng Golden State. Good. Baba sa video si Kare. Diyan kami. Pero nilao. Sunod-sunod. Tingkog do. Ilo-ilo. Isa na wala ilot. Sunod-sunod ka. Hindi pa ang nag-ilabas sila. Uy, dinakdak. Kinaputa ko sa mula. Na. Boom! TikTok. Dapat ka ko doy. Tao ko. Ito na ang mga kadagaman sa number 3 yung Jamaran. Takot. Akalaog. Uy, ay, pala. Adren, ako din yun. Okay na lang ako gawa. Open malik. Good evening. Ay, sadya mo kami ba? Ano yung sipon? Ako. Yung anak ko, Golden State Warriors. Oh shit! Bang! Open. Jamurat for 3. Go. Totoo. Jamurat $6. for 3. Good Timberwolves. Ako din sa wana. Shooting talking mo. Nako ko. Oo. Nangat lang ko. Nadala sa Pinos. Kayo, Bert. Malingin ako dun sa room, ha? Kapwa. Ha? My name is Jenny Motherfucker like hell. I want one like them motherfucker so.
Grabe na ako na diyan mo. Hindi po. Touch ka pa. Lamutan. Ayun na May nga. 23. Pad. Ano? Ano? Route na? Subuko ka na. Kaya yung nagsabi. Ilo. Pwede mama? Oo. Wala. Pwede kinag-spray niyo. Stepping ka. So, yes, ang yo. So, Hindi na kita man-out yan eh. Sadai kinag-spray niyo. Pina-out. Hindi ka Hindi pa di masuk kak mana ada. Harap masa na kayo ada. Hari dan 3 points. Mga bakit isa doon na sana? Hari ito. Parehas sa yuko. Patagpat lang na baga. Ayan o. Hari dan 3 points. At nakalamang na lamang sa Golden State. Patapatalas lamang. Ayan na. Ipaputok-putok ang 3 points. Ano sa nagpapalakpak? The crowd goes wild, yo. Okay. Ano? Marcos po. Sponge. Wala. Si Jordan po. Talagang outside na ito Jordan po.
Nay, may picture ka dun, Day. Palit siya. Palit siya. Tapos na, burkot tayo. Sana, guys. Sarang lamang ng ano? Timberwolf. Palit ang chili ko. Hello. Talaga. Pagkang sa ano. Ay. Ano ba ang Timberwolf? Pali-pali pa. Keyboard. Yan. Timber. Tawag ka. Nag-out ko yan.
Ibig sayo. Wow. Mato ko ano sa nanay. Wala na yung score. Wala na dito pa mo. Yeah, bye. Kaya call. Ay, ako na.
Gabang ang ngayon. Yun. That's why. Dito. Nagdadangagin ni Carrie. Nakala, kaya na mag-trace. Yung sana is Carrie nakakasala. Kobe Bryant, Ano pangalan? Or Jordan. Jordan Poole. Bilangan ikaw, ano niya? So, sa TikTok ba ka? Ano? Ano? Nos. Ako, kasabayan ka sa iyo. Makin magtarang-tarang na na. Oh, nagpula ko ako tayo sila. Naralan ka titing. Dito siya nanay. Mapira ka. Sumanit mo na ka. Ilaw kung makungayo. Guard for 3. Dang, good run. Karapling. Wala ka ng mga pinakatantay. Pwede sa ako. Si Jordan Paul may pira. Tapos isa lang game. Tapos na. Pwede ko, ano yung pangatapos ko kayo. Score mo. Ano nang score na yung Ang bako, sarap na sa nambaya. ang maguganda. Nakuraw, no? Tag mo na eh. Bag.
yung sa tray. Basta ka, tigay mo. Sutik ka pa daw. Hindi ka pa daw dati. Hinchcourt? Hinchcourt? Hindi mo dati na. Man! Hindi na sa hinchcourt na. Iyo. Kain. Nagpasak ko ba sa tawa? Hindi tigay mo. Ako makakapag sa'yo. Ma! Boom! Nagkaklayo ko. Third ako. Masarap pa ang ngayon. The drug juice for free 32. Wala na. Kasi papa, wala mo dama sa pakong. Sa pa? Sa pa? Ganyan na. Sumagot na pa nag-alpit ako. Yung Ismail is ano. Wala na, ito na, ito. Da. Sige na. Ganahan. Ganahan. May kama. Sudarat ka na, sudarat. Apin-tapit sa manang nakuhaan, no? Tingkat ako sa tanong, merong wala mo. Yes. Ano yan? Ano kawas? Kapit mo doon yun. Ba? Boom! Sabay ko ayun. Kami nagpagkas ng ba? Sunod-sunod. Still the boat. Nga bulaan. Adi doy. Babalik ka. Open man. Good evening. Uy, hindi nga ikaw muli na ka mo. Wala akong mag-uwag ako pa. Oh! Ikaw, si
Yan ka na. Ang kasagat ng sanak na. Ano bawal? May gulay pa. Gusto mo? Gulay, baka kung bago ada. Tawag ka. You are out of time.
Kuliling ko pero. Oy. Mga hindi ko sinalita. Yung tissue ko ba ito?
computer 2 is still. Tama na. Parang ang ano mo, inggit, nagpupilyo ka. Natawa ka nite. Kunya, nasabugan na kang gumba. Deman, kacara na pero. Deman na gano'n. Tinamaan siya kang bago sa payo. Deman na gano'n.
Rakutabi. Pin off. Kailan yun? Ito. Stop naman sa Lady. Tapos. 50. Ako, Set. Dahil Good evening. 9. Good evening. okay ba po? Okay. Wala yan. Napuro. Napuro ka po. Kaya na mag-i. Ikaw pero ka. Ikaw. Ikaw lang ka. Sawan! Out na, tapos open mo. $5. Good evening. Huli ka na? Ano? Ano?
Computer 2 is still. Yung mabili mo kaming ko, Nel. Kabadag. Sige, nagbuka ka muna batag. Batag. Yun na kanya tayo. Review ko nga ito kung nagsagot. Ano? Oo, review.
kami, nag-grade kami normal. Utangay, last ball. Utangay, third grade. B2, ang kalaban ko, ako na sinasulungan. Nagtagal pa, magma. Hindi nga, magmabagang gamit baga. Anong itatawag? Yung mga guma, may necklace, ang palyupulo talaga sa hindi kasi ang necklace. Naghahanap nga ni acro, low, sifter of play, tapos kuya na impierno glow, tapos HD day. Sasarap siya ng necklace. Kakaburuan ng mga necklace kakakuha. Ay, tapos niya Ano man daw HD? may dragon pa yun. Kung may HD ka na yung tulos, magpaali ka tulos, dito ka ali ka tapos ali yung ali ka. May CP. Iba pa nga yung iso, hindi ka sa Computer 2 is still. Gamitin daw ito. Kasi hindi makusok, maano yun madamig yun. Duwa ng dito ko. Yung mga kay Juan, open bar. Si, dalo. Kasali yung gano'n. So, nakakagod mo ka. Kung kapag gamit ko, yan dyan, hindi ba kasali? So, what is time? Kapag po gamit ko, gamit ko. Dahil kami may matma. Ang ilang pinindi ko din kami. Nakita nga yung na. Ulbagaan! Uyang-uyang kong espada sa iyo. Magalaki. Uyang-uyang ko sa iyong espada. Ako sa'yo. Ito dati. Kaya naman. Tingin ko na nga at siya po paniktigan. Sabihin ko nga at hallelujah sa dami ng bakarde. Ano ba? Ano ba ka mga wala din nag-iis sa Wala, nagsusunog. pagkil ko join for my skills. Kaya nung nangyay, kung buwan ko,
Sino ba? Buhay din. Alam ko buhay ka. Pag kami kayo, lima kami kayo, Sulo siya. pero yun na akin. Kung kami kayo lima, kay Juan ni Cansaro, kung anong kami kayo, kung full, ano kami kayo, full rin. Ano, kuya na, kaya may pa kami itong magtao. 15 na so ano. Ang ganda ba? Pares masarap kaso ng pisilo. Kaya magta, third plate din ang kalaban niya. Ito na. Parang third plate yan. Pinalaw ko yan o. Sadyan talagang hype ako ng budang. Mga soft boy. Ano? Bibig slash. Ito lang yung setup. Tapos, kung dragon ka man, uli nga, tuwid ka sa nga ikinig ang bukas sa ulit ka na. Hindi. Tingnan ako. Maano na ako. Tingnan ako ang mga massage. Ano? Kasi yung boss, magawa ng buwan. Huwag lang sa alam mo, ang damage kang baby, gabot na araw ka, nandun ulit. Alam mo na bilang baby, ang damage. Alam mo yung damage. Magduya ako sa damage. Yan lang ang natutupan. Diba, at least gagawin ko rin. Bakalin ko, yun tao. Tapos mura ng ano ako sa ita. Pag nga ko po, minaral din ang buhay mo. Oo, dito ko ba? Yung mga events ng buhay niya. Ay, gusto na. Dito ko tulos. Yung mga ito natin. Yan na. 50. Then, so, kaya may Research siya daw, Jimina. Computer 2 is still.
Yan na, okay. Netflix. Matingga. I get scam Netflix. Hindi ko Netflix. Wala to. Abangan mo na ako dun ng nakapagpapul. Lahat. Living mo sa mga. Nag-ako yung Netflix. Ang iba po sa 30 euro. A week. Wala ko na kung awaken na gravity. Wala awaken. Kasi yung ka pinakaano ng kababaon ay ano, pinakalangkaw na games na pang isang pinakaibabaon. At na ano yung mga Netflix.
yung binigyan. Ay, ito, ay, kuwan. Tapos yung binakalis yung CCTV. Basta na yung visa, hindi ko pa yun nakabalik. Tapos yung practice. Hindi, isa na nakakabira. Mas makasod ka rin sa kaya mo. Ngayon, mas makasod niya, kaya niya. So, ano yun yan? Dinit ko nga, may kuya niya nga. Bawa. Kasi na, Ako na kami. Yan, mas ibig na. Ako sa Orang kan Mabit na rin yung karang ito ko yung siya isang pagkaka. Yung dapat mapapagintay. ay medyo lagi sa kapal. Nawala ito anong kutus na Sophie, talo. Gusto ko kaya nga ito. Maulog na niya siya. Hindi. Box. Ako na nakawala yung gamit. Light power ko. Yeah. Kapalik ka sa sila na ano, 1,000 good ako. Dako. Hindi siya. Alam mo lang. Dali na, dali na, budus. Ano siya ng ayo? Kaya nga nagkalibis mo ano siya maging hawa ko sa maging Uba namin tayo. Yung Bayad mo yung pagod. Sila or balik ka ng tao sa Gandalagan. Ano po ng baby? Na papagal. Alam ko na papagal. Tama, bugor. Hindi. Kaya nabasa ko kaya ano. Ano ka na napupuntan? Iyo talaga ba? Ano na ang go? Good Yan, evening. nadadalit ka na sa ano, nadadalit ka na sa kan. Alam ko nadadalit ka na sa kan.
Tinahan ko Ah, sa Oh, piso. Piso daw. Paul, piso Paul. Kailangan naman ng bayad. May iba pa sa pulis. Wala ko kayo. Hindi na. Kapila kasi. Bumili na nga yun. Nagbubuli ako ng video. Paul! Kasi daw eh. Ano? Wala daw. Huli, hindi. Gusto ko yung... Sao, may test na ba? Di ako magtinaka. Nagulgulo. Ama, siya ang apagal. Lobo. Ano? Gusto mo yung matibang ako. Dahil ko kung matinayan, anak ko ko. Yan ang anak ko ito sa akin. Break. Puta, may wifi sila ko tao sa cellphone ni Jorge, kaya wifi na yan. Kaya, hindi ko lang gata. Hindi, ikaw, cellphone. Tanga sa cellphone yung kami papay ko. Hindi, may sigaw ito sa cellphone yun, para di ako wifi.
Eh, sana, yung mga ipa niya, baka hindi pangiling na Alam niya ba, Solden? Nakakagawan na. Gusto ko dito. Gamot ka. Ang ako siguro sabi ni Jack, ay ko si Manggad, ay nagbakal si Jack, kangay ka sa mulit na kindal din ako. Hindi mo siya mas mahal nga yan siya. Sabi na rin, ginagawa ko. Ay, 10:15. Good evening. para ano ba yun? So, ano sa tao? Mayroon akong baka na si Tapos pamasahe mo. Ano, hindi na bala kayo ito. Hindi bala, dalis na ako tanga ka. Kanan, paano mo yung hindi ako lang eh. Big C. Siya, ano na nga. Pumunta ko na sa ano. Paamba lang na. C. Oh, masahe. Ano mo pakita na ba kasi niya? Kaya, madama na siya nakita. Mabawal dito sa ano. Terus makan kita terus buka. Ano ba? Sa dapat ninda. Wala man daw na kita yung bulog na ayos ka. Isa ninda. Wala man di ko naman na ano gari ko sa lugsado. Pero gari ang gano gari kini. Yan kasi makaw kita ngayon sa tulay. Ba, Isa may kasama sa... mga ganyan pag yung pagdating. ang salog naman, ano, yung gari pag-aargan. Pero ang agad naman, masyadong may tuloy pag-aargan. Pero paano ang kapag ko siya? Pag-aargan. Ito mo ano? Yung, di ba kami yung nag-gate ko na sa Misilya ako ito. Mas di ba kami nila pag kaya yung ko lang magsamay mo. Tapos ko na yung may mo. Ilalaw ko niya yung pag-ako. Amar, baga, ito mo pa dito. Kung naman yung hindi nag-isipita, parang ko kasi hindi Iba man na, ang sabi mo, makatakot mo, di ba? kumahan. Bago na mag-sispelan, maagyan naman ito. Kaya isa ano ba ko yung masikilan sa ano? Kaso, pag binaba kita sa may luwas na nito, parang ko kayo na ang naging so, San Vicente mo. Parang ko kayo na yung San Vicente ba? Maagi talaga, mismo malirok mo lang. Mari na po ba? Kaya yung kagyan, ganyan dyan kan. Ang ano Sultan, kami sintiwali. San Vicente ganyan, tapos mapalusot na kami pamalirok mo lang. Kali kami sa ano, sa... Doon nga siya yung maganda na natanong na. Tapos, Di man pasil, dawa umidari yung maganda. Pero pasil na yun. Pero, makarapin mo dyan. Ako, susulto. Ako naman talaga doon sa meron. Utang na yun. Pag mapano ka ba, pag mapatapar, alas ba yung mahilig mo kahit, alas, puno mo ba, mas, paul pa ka yung,
ako magsulungan. Kaya ako nagagawin ka ng may ay, nagdaw ako. Kaya napunta ko may kang hindi pa doon ako sila. Hindi ko doon ba ako. Alas alaw na. Motor mo. Iduduman ako. Ay, kailan ka magtakad ka mga Kaya kami pa stay. Dahil mo yung bilang naman. Iyo sa inutan. Pero nagyan gusto nagyan gusto ka tulay. Diba? Ayun ka bago mapasiring sa tulay na ay sa tulay siya. Yun, hindi pa makakisa. Hindi ko kami katulad. Hindi ako dito. Tao talaga. Tapos pinududuman na kahit. Utang makatakot. Ako naman tayo doon na yung eh may nagyan ka na papo nito, ama kay mapo nito, pero ano na yun. Saan ko daw ang ano sa Wakso ako nga nyo lahat kay Diyos. Pag-ibon, pag ako, Diyos. Yung Netflix, sila ko pati bayadan. Kaya bigyan mo siya na mas gusto. Diyan sa pala. Ito na dito. Wala ito siya. Sa tuwing may dilim na ang paligid, pinapaliwanag ng iyong pag-ibig. Sabi ko, natulog na narito. Sinong di mapalitan, sinong kasi kahit na tayo ang pwede naman ng pag-ibig. Ng parang pag-ibig. You may not know what SSL is. SSL helps protect your site and your visitors. Without it, not that you risk are that your customers know their sensitive data is protected. Stay secure with SSL. No padding. Open. Sorry ka may labahan. Sorry ka may labahan. Oh. Nakapag may labahan, nakapag pa kayo. May makay na ba? Hindi nyo rin na may labahan. Sawad mo pa kayo. Eh yo, taas pa kayo. Kaya na,
pag-ibig. Ang sa kanyang epekto, Gagawin mo doon, guys, huwag kinasaka doon.
Nandiyan.
Tres. Tira. Tres, oh. Madali yun ka. 3. Makaturog ka na. Puminango.
Ano ni? Ha? Ay. Hindi ko pa. Birthday ko pa. Ibang adyaon na. Ano na? Ano na? Nagilang sain. Iyo. Iya. Thirteen. Dudeng! Dudeng! Dahil naman na tawo. Dahil ng tawo. Oo. Sige na. Pare doon na. Madam.
Sarado na? Oo.